Magandang araw po muli sa inyo lahat. Welcome po ulit sa aming kusina. Ngayong araw po ay magluluto po tayo ng chicken pastel. At sa araw pong ito, may inimbita po tayong special na chef para po ipaghanda tayo, pagluto tayo ng masarap na chicken pastel. Narito po, pinapakilala ko po sa inyo ang ating bisita. Walang iba, bagong bago, Chef Luis! Hey, what's up everybody? Chef Luis here. Glad to be here. Thank you for having me. Chef, anong lulutuin mo ngayon? Anong mga ginagawa mo dyan ngayon? Ngayon po ay hinahaf cook po yung mga veggies na kailangan po natin, which is patatas, carrots, tapos pagkatas po nun, So chef, ito na-half cook mo na to. yes, tapos na to, nauna na ako. Okay, then nasa carrots ka ngayon. Chef, ano yung mga sangkap na kakailanganin mo sa paglulutong ito? Kailangan po natin ay isang chicken, buong chicken na slice into cubes or medium-sized cubes. Tapos gagamit din tayo ng garlic, Okay. onions na diced na, red pepper, sausages kahit ano man na gusto mo, chorizo pwede rin, and nor cubes, Uyun. bay leaves, evaporated milk, patis, at pepper. That's Oh. all you need to Okay, make, samahan natin si chef sa paglulutong ito. Tapos na po ang half po yung mga potatoes at carrots. Magigisa na po tayo ng onions. Which is what we're gonna do right now. Tapos pag na medyo luto na po siya ng konti, dadagdag na po natin ang garlic. Then yung manok, chef. Tapos po yung manok. Dagdag na po natin ang ating bawang. So papupulahin mo lang ng konti siya, chef. Yeah. Tapos niya, pwede mo nang sulod mo na yung manok. Okay. Abangan po natin maya-maya. Ito po ang ating onion tapos garlic. Lalagyan na po natin ang chicken. Mimix po natin siya. Iiwanan po natin siya for about 5 to 6 minutes or hanggang sa maluto na po ng konti yung chicken. Tapos pagka medyo slightly brown na po siya, dadagdag po natin ng ating pepper, bay leaves, and all that. Chicken broth cube. Yes. Okay. Tapos kita po tayo doon. Sounds good. Chef, gaano karaming patis ang ilalagay mo dyan, chef? Mga 1/4 cup. Mga ganito po. Okay. Ata. Okay. Then, chef, baka maalat yan, ha? Then, Tapos ilalagay tayo ng paminta. okay. Durog na durog yun sa pagkakagiling mo, chef, ha? Okay, next. And then, lalagay po tayo ng isang North Cube chicken. Pampalasa. Oh, Pampasarap. ang pasarap yan, chef. Yan ba ang sikreto mo, chef? So, chef, mga ilang minuto pa hintayin, Ano ba? mga ilang minuto pa yan bago natin ilagay yung mga ibang, Mga 5 minutes. Hanggang sa matunaw yung North Cube. hanggang sa malambot na yung, hanggang sa maluto na yung ating, Chicken. chicken. Tapos lalagay po natin ng vegetables. And the sausages. Yan, tsaka ang gata, chef. Saka po nga. Okay, sounds good, chef. Excited na kami dyan. So, nilalagay na po ni chef yung sausages. At, haluin lang. Chef, okay. Oh, medyo malambot na yung, medyo mapula-pula na golden brown ng konti yung ating chicken. Lutuin lang natin yung konti, chef. Okay. Ngayong ready na po ang ating chicken, ilalagay na po natin ang ating bay leaves. Bay leaves. Bay leaves. At ilalagay na po natin ang mga vegetables na... Okay, stop it.
Okay. Gagamitin po natin evaporated milk. Mga half lang po ng buong can. Mga 350 milliliters, so kalahati lang po nun. And that's about it. Pakuluin natin ng konti, chef. Mix na po natin ng onte. O nakalimutan po natin, maglalagay din po pala si chef dito ng cheese. Lalagyan niya lang. Anong klaseng cheese ang lalagay mo dyan, chef? Kahit ano po cheese, parmesan, kung ano man gusto nyo. Pero ang gagamitin po namin ngayon ay this one, Magnolia Cheesy. I-grate lang po namin on top. Pagka medyo luto na po ng onte. Okay. Excited na ako dyan. Nagugutom na ako dyan sa luto mo, chef. Luto na po lahat ng ating ingredients. Chicken, vegetables, carrots, potatoes. Lalagyan na po natin ang bell pepper. Yan na po yun. Tapos po, i-mix po natin siya. Make sure na it's well incorporated in our dish. Wow! Tapos pag na-mix na po siya, tapos na po siya, at additional lang po to, pero since version 2 po ng dish, maglalagay po ako ng cheese on top. Gutom na kami dyan, chef. Okay. Okay. Sarap niya, chef. Okay, thank you very much, chef, ha? And that's it. That's how you cook a chicken pastel, Louis version. Thank you for having me. Fine. Napasod si chef. At happy Tuesday po sa inyo, at hopefully pag gumawa po kayo nito, enjoy and have a good day. Bye-bye. Thank you, Andoy, for having me. You're welcome.